Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy po natin minomonitor ang low pressure area sa silangan ng ating bansa. As of 3 in the morning, namataan ang low pressure area 950 kilometers po sa silangan ng southeastern Luzon. So kung mapapansin po nila, kumikilos ito ng pahilaga at unti-unting malayo sa ating kalupaan. Inaasahan po natin ngayong araw magiging isang tropical depression or mahinang bagyo na po itong low pressure area, given na itong sirkulasyon na nakikita natin, itong mga kumpul ng ulap is mas naging compact. Unlike nitong mga nagdaang araw kung saan kalat-kalat yung mga pag-ulan o mga kaulapan doon sa paligid po ng low pressure area. Kung sakasakaling maging tropical depression, papangalanan po natin ito na Egay o yung magiging panglimang bagyo for this year 2023 at pangalawa naman po for the month of July. Base naman sa ating latest satellite animation, walang direct effect itong low pressure area sa alinmang panig po ng ating bansa for now, but itong southwest monsoon or habagat ay unti-unting magpapaulan at inaasang lalakas pa sa mga susunod na araw, unti-unti nagdadala po ng mga pag-ulan over the western sections of southern Luzon and Visayas ngayong araw. Base po sa latest tropical cyclone threat potential forecast ng Pag-asa, inaasahan po na mananatili pa itong weather disturbance sa loob ng 5 to 6 days sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Simula po ngayong Friday hanggang sa Sunday, inaasahan kikilos pa westward or pakaliwa itong low pressure area na possible na maging isang bagyo. At tatawagin nga natin ito na Egay at pinakamalapit dito po sa may areas ng Samar Provinces and Bicol Region. And by Sunday po, kapag naging bagyo na ito, ay hindi rin natin inaalis yung chance na magtaas na agad tayo ng tropical cyclone wind signals. Pagsapit naman ng Monday and Tuesday, inaasang lalakas pa ang nabanggit na bagyo or possible na maging isang bagyo nga, posible mo lumakas pa ito bilang isang severe tropical storm or isang typhoon pagsapit po ng Monday or Tuesday at kikilos patungo dito sa may northern Luzon, kikilos pa northwestward. So meron po tayong dalawang scenario, either magla-landfall po dito sa may northern Luzon or kikilos pa rin dito sa may karagatan sa silangan po ng northern Luzon hanggang sa magtungo po ng southern islands of Japan. So patuloy tayong magmamonitor po regarding sa mga pagbabago or regarding sa direksyon at kilos nitong nasabing weather disturbance. Ngayong araw po dahil sa habagat, mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Mimaropa. Asahan yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms na posibleng magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. In other areas of Luzon ngayong araw naman po, dito sa may Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila, and Bicol Region, bahagyang maulap hanggang maulap simula ngayong umaga hanggang sa tanghali. Then may tsansa na rin po ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Dito naman sa Northern Luzon, generally maaraw or magandang panahon ang mararanasan ngayong araw. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, nasasamahan din ng mga localized thunderstorms. Dito sa may Central and Southern Luzon, generally pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, mataas pa rin ang tsansa ng mga pulupulong ulan at hindi naman ito direct effect ng low pressure area na nabanggit natin. And for Metro Manila, maglalaro pa rin between 1 p.m. hanggang 9 p.m. yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, pinaka-apektado ang western section ng mga pag-ulan dulot po ng southwest monsoon or habagat. Meron din kalat-kalat na ulan and thunderstorms na possible po magdulot ng pagbaha or pagguho ng lupa. And dito naman sa may central and eastern portions of Visayas, generally, bahagyang maulap na kalangitan ng iiral within the next 24 hours, pero may tsansa pa rin po ng mga localized thunderstorms lalo na sa tanghali at sa hapon. Sa ating mga kababayan po sa Mindanao, umaga pa lamang may tsansa na ng pag-ulan dito sa may eastern sections, lalo na po sa may area ng Surigao del Norte, sa may Surigao del Sur at may Davao Oriental at meron din po mga localized thunderstorms in other areas of Soxalgen. Sa ibang bahagi pa ng Mindanao, bahagyang maulap at minsan maaraw ang kalangitan, then pagsapit ng tanghali, posibleng umabot pa rin sa 33 degrees Celsius ang maximum temperature, kabilang na dito sa Zamboanga City and Davao City. Then may chance rin po ng mga pulupulong ulan or localized thunderstorms na walang kinalaman sa bagyo or LPA.